At madali din siya. Teka, mukhang meron pang ano dito. Meron pa siyang mga tinatagong. I have you now. Hello guys, I'm Dan Calma. Welcome back to my channel. And sa video po na to is mag-unbox tayo ng Cuyi heat press. Itong Cuyi heat press na to is 2020 model. So nasira na kasi yung isang heat press namin, isang dekada na. So, hindi na namin, kaya pa siya i-repair pero hindi na namin gagawin kasi tapos na yung ano niya, pagpahingahin na natin. So bumili kami ng bago. Ito yung 2020 model. So medyo last year nila nilabas to. Ito yung ano, yung gas na yung spring niya. So i-unbox natin. Ito yung binili natin kay Pop Trade and pinadeliver natin dito. So shoutout nga pala sa lahat ng staff ng Pop Trade Kalamba and kay Sir Rubel. Maraming salamat. So, bubuksan natin ito, titingnan natin kung ano yung mga laman niya. Selyado pa yan. Ayan, may strap pa siya dito. So, hindi pa talaga nila nabuksan. So, tayo yung magbubukas and titingnan natin kung ano pang meron sa loob and kung ano talaga yung actual na itsura ng heat press. So, and puputulin natin sa strap. Yan. So ito rin yung gagamitin natin na heat press pang gawa ng tutorial dun sa mga sublet bake na for kilis. Ito na rin yun. Kasi nga hindi ako makagawa ng tutorial, ang dami nagre-request. Kasi yung heat press namin na 10 years old na is bumigay na. So mahirap na siyang i-repair. At saka kung paparepair namin, baka hindi na rin siya magtagal. So sayang lang. So ayan. Siyempre, as usual, styrofoam. Styrofoam and styrofoam. And may kasama siyang foam pad. Alam ko pwede ano to sa silicone pad eh. Depende sa ipe-press mo. Kung kailangan mo na malambot yung pad, ito yung gagamitin mo. Kasi mas malambot to compared kay silicone pad. So may kasama rin siyang Teflon sheet. And meron siyang, may free pa na glove. Ayan o, Cuyi gloves. And then yung kanyang user manual. So ayan pa yung bubuksan natin. So isa't-isa't natin yan. And kailangan ko ng tulong mo. Ayaw mo? Shy type ka? So sige, ibaba ko na lang yung box para makuha natin yung heat press. Kasi medyo malaki, medyo mabigat to eh. Oh, ito na yun. Surprise guys. One eternity later. Mahiyain si Alex. Ayaw magpakita. Tagalin mo nila yung plastic. So, ito po ang itsura niya. Ibang-iba na yung itsura niya compared dun sa mga naunang Cuyi heat press at saka sa heat press namin na binili namin dito. Sa Pop 3 din, noong 2011. Ibang-iba na po yung itsura niya. Ang laki na lang in-improve. So, nandito na yung power switch niya. Yung kanyang power cord. And then, kanyang control panel. Ang linis na ng pagkakagawa. Pero mga dito, ipakagawa mo dito, Alexa. Ilapit mo naman, para makita nila. So, ayan siya. Ang ganda na ng pagkakagawa sa kanya. Parang na siya yung tipong mga tigling na 30,000 na heat press. Ganun yung itsura niya. At saka hindi na siya masyadong bulky. Ito ay 15 by 15. Pero hindi na siya ganun ka-bulky tingnan.
na may mahabang handle na kaganon. So, yun siya, napaka ano yung pagkakagawa. So, puputulin na natin ito. Teka, sayang ito. Magagamit pa natin ito. Huwag natin putulin. Tanggalin lang natin yung lock ng seat. May mga paggagamitan pa tayo. Ayan. And at madali din siyang teka, mukhang meron pang ano dito. Meron pa siyang mga tinatagong mukhang may mga cable tie pa. Wala. So, iangat natin. First, ayun. So, makakablang pala yung kanyang silicone pad. And pati ito, ang kinis na din yung pagkakagawa ng kanyang platen. Although hindi siya yung pero mas maganda siya kumpara dun sa dati na parang die-cast na bakal ko dito. And Teflon coated na rin yung kanyang heating pad or heating element. Teflon coated na po siya. So ayan yung heating pad niya o yung kanyang heating element. Teflon coated na po siya. Hindi na natin kailangan lagyan ng Teflon. Like kagaya ng ginagawa natin dati na lalagyan natin ng Teflon dito. Para wag dumikit yung ano natin. Just in case na ano. So yan, Teflon coated na siya. And yung spring niya, pakita mo ito. Yung kanyang spring ay gas. Ano? Air spring na siya or gas spring. Hindi na siya yung coil spring. Yung coil spring kasi medyo nakakatakot kasi yung luma naming heat press ay coil spring or spring loaded. Ilang beses na ako napalo nun sa mukha. So ito ay ayan o, ganyan ka-smooth. Kahit ayan siya. Smooth yung pag-angat niya. Oh my God! Hindi siya bigla. And ang smooth lang yung i-press. Kahit babae, kaya-kaya. So ito yung kanyang nut. Maganda na malinis na yung pagkakagawa dito ng Cuyi. So ito siguro yung kanyang stopper. Ayan. Ito mo lang i-adjust mo saan mo siya gusto mag-stop. Ayan. And then, ayan, ganyan ka-smooth. So yung kanyang control panel ay ito. Iharap na natin. Ito yung control panel niya. So hindi din kagaya ng mga nakasanay na nandito or nandito sa isang gilid. So ang kanya ay nandito na nakaduktong na siya sa handle. And ang isa pang maganda dyan mga ka-print, mga kadikit. Hindi na to tactile switch. Ito ay touch panel na so hindi mo na kailangan diinan. Yung tactile switch kasi yung nagiging isang problema din sa mga heat press. Kasi yung bumibigay yun, katagalan. Kasi kapipindot. Yun ang nasisira, malimit na sira. So ito is touch panel nito. Yan, may tatlo siyang button dito. Subukan natin i-power para makita natin. So wala pala tayong saksakan. Nag-power siya, nai-power na pala natin kanina. So nag-alarm na agad siya, 10 seconds na agad. So ayan. So ito yung kanyang control panel, digital control panel. So mas ibang-iba na rin yung kanyang display. Compared dun sa mga nakasanayan nating heat press na ang displays, yung mga LED lang ng mga lines. Ito is yan talaga. Meron talaga siyang LCD display. Yan. Hindi na LED display, LCD na po yan. So yan. Meron, dito po yung kanyang control. May 4 pieces. Hindi ko alam kung para saan yung pieces niya. Pero kung i-adjust natin like tong temperature niya, tong time. So, ilo-long press lang natin to. Hindi pala long press, parang ano lang. Long touch. Kasi hindi naman natin siya kailangan i-press. Ayan, once na nag-beep siya and then makikita natin yung sa temperature, nagbi-blink yung kanyang temperature.
is pwede na natin i-adjust by pressing up or down button. Kasi ang default niya is 100 lang. I-adjust natin to, for example, 165. And then, kung happy na tayo sa 165 and punta tayo sa timer, click lang ulit natin itong setting button, and then yung timer, magbiblink yung ano niya, yung seconds na symbol. So, pwede na natin siyang i-adjust. For example, 15 seconds. And then, okay. Okay. So, ayan. Ibig sabihin, i-set na natin yung time and temperature. So, yan. Aangat siya hanggang ma-reach niya yung 165 na yan. And then yun, pwede nyo na siyang gamitin like any other heat press in the market. So, ayan, napaka-smooth niya. Kahit isang kamay lang, pwede nyo siyang i-press. And then, kung sakaling tapos na, iangat nyo lang. Smooth na smooth yung kanyang pagbukas. So, hindi nakakatakot. Kasi hindi kayo mapapalo sa mukha. Pero gusto ko talaga yung design niya ngayon. Yung 2020 model. Kasi talagang malaki ng in-improve niya. Sa loob ng 10 taon, ang laki ng na-improve nila sa kanilang design. And sa electronics. And yun lang, abangan nyo yung vlog namin sa yung tutorial ng gawa ng subli plate for keyless. So ito yung gagamitin natin heat press, and yung step by step na paggawa is gagawa tayo ng tutorial. So bago tayo magpaalam, shoutout muna sa mga nagpapa-shoutout sa ating YouTube channel. So shoutout po kay Sian's Printing Services. Good luck sa inyong printing business. And shoutout kay CJ Printing Services. At kay Pam Mayoral. Ayan, shoutout sa inyo and sa lahat ng admin moderator ng SFL. And lahat ng member dyan, shoutout sa inyo lahat. Good luck sa business. More power and hilan pataas. Yun lang, and bye-bye. See you next video. See you next vlog.